Here's how you can get a discount on Hostinger ngayong April 2025. Kung naghahanap ka ng malaking discount sa web hosting ngayong buwan, swerte ka. May exclusive discount kami para sa'yo sa mga hosting plans, which makes it the perfect time to launch your website or upgrade your current hosting at a fraction of the price. So tara, simulan na natin. Unang-una, ano nga ba ang Hostinger? Ang Hostinger ay isang top-rated na web hosting provider na kilala sa abot-kayang plans, mataas na performance, at superb na customer support. Kahit beginner ka pa lang o isang seasoned pro na, go-offer ang Hostinger ng hosting solutions na swak sa pangangailangan mo tulad ng shared hosting, PS hosting, at WordPress hosting, at kilala sila sa pagiging maaasahan. And it's no wonder millions of users trust Hostinger for their websites. Kung gusto mong makuha ang exclusive offer na to, i-click mo lang yung link sa description sa baba. Pagkatapos i-click natin yung claim deal, dito may iba't ibang plan options sila na pwede mong piliin. Kaya sa paggamit mo lang ng link namin, makakatipid ka na ng hanggang 75%, pero ipapakita ko rin sa'yo kung paano makakuha ng additional 10% off. Unang-una, kailangan natin pumili kung anong plan ang gusto natin. Merong silang premium business at cloud startup plans. Ang premium plan ngayon ay may 73% off, kaya magiging 109 pesos per month na lang ito for a 48-month term. At meron ka pang 2 months na libre. Sa plan na to, makakuha ka ng 25 websites, a certain amount of monthly visits, unlimited free SSL, 50 mailboxes for the year, weekly backups, at syempre isang free domain. Sunod ay ang business plan kung saan makakatipid ka ng 65% off, kaya magiging 169 pesos na lang kada buwan for a 48-month term. Plus, meron ka pang 2 months na free. Sa plan na to, makakuha ka ng mas maraming websites, mas maraming monthly visits, at lahat ng kasama sa premium plan. But you also get the CDN or Content Delivery Network. Lastly, ang Cloud Startup Plan na 409 pesos per month, at ngayon merong 65% off. Plus, meron pa itong 2 months free. Ito makakakuha ka ng 100 websites, mas maraming monthly visits, at lahat ng features ng kasama sa business plan. Pero may extra pa: WordPress AI tools, WordPress staging, dedicated IP, at priority support. Pag nakapili ka na ng plan na gusto mo, i-click lang natin yung choose plan, tapos siguraduhin mong i-click yung have a coupon code, i-type mo lang yung my first website at i-click ang apply, at makakatipid ka pa ng dagdag na 10%. At gusto ko lang ulitin, depende sa tagal ng sign up mo kung gaano kalaki yung matitipid mo. Kung gusto mo makasave ng pinakamarami, highly recommended ko na mag-sign up ka ng 48-month plan. Pagkatapos, i-continue mo lang yung checkout, ilagay ang payment information mo, mag-setup ng login, ready to go ka na. Pero ulitin ko lang, siguraduhin mong gamitin yung link sa description at ilagay yung code na my first website sa checkout. Gusto ko rin paalala ng mga affiliate links ito. Ibig sabihin, kumikita kami ng maliit na commission nang walang dagdag na gastos from you. Tumutulong lang ito sa amin para mapatuloy ang paggawa ng high quality content para sa inyo. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel at mag-iwan ng comments o questions sa baba. Thank you for watching at magkita-kita tayo sa susunod na video.